upload kita kaya sa video. Wala nga mo dito. So, good morning sa inyo mga kadagat. Medyo inano na kami nung mangingisda doon sa gilid kasi ang kapal daw ng kawan. Nagkataon, nag-aayos pa kami ng lambat. Ngayon papunta na kami, tapos na. Medyo matulin yung takbo ng bangka mga kadagat, kaya makakita na naman tayo ngayon ng maganda-gandang area. Medyo gulyasan daw yung isda at makapal yung kawan, kaya panoorin nyo kami mga kadagat. Nagre-ready na sila. Ayan si Kagawad, oh. Ayan na yung kawan mga kadagat, oh. Ayan, oh. Tingnan nyo, oh. Ayan, oh. Wow. Wow. Ang kapal ng kawan na to mga kadagat, oh. Ayan, oh. Ayan, bumagsak na kayo ng lambat mga kadagat. Bumagsak kami ng lambat na yan. Kapal-kapal po isda mga kadagat. Sana madali namin to mga kadagat. Ayan, nawala siya. Sana lumitaw ulit. Lumitaw ka ulit. Lumitaw ka ulit. Nawala. Nawala siya mga kadagat. Yan, tuloy ulit mga kadagat. Ayun. Ayun pa mga kadagat sa loob. Ayun, oh. Konti na yung aming net. May bibitin kami sa net mga kadagat. May bibitin kami sa net ngayon. Bitin na, wala na. Hindi kami aabot. Andun pa yung samput namin. Ayan, nabitin na sa net. Mamaya ulit mga kadagat at tutulong ako. Kukunti tao namin, eh. Sabay! Dapat lumitaw ka. Ay, manager naman siya pala sa manok. Ayun, andyan pa guys. Later si natot ang higot pero naggigibaw pa tot. Ayun guys, oh. Ayun guys, oh. Ano Jer, mga piraon daw yan Jer? 5 oh. Lumawin! Ah! Ako din ha! Murumo ka naman. Iwang sariwa! Buri raw ah. Ay, kaya plastic! Yaw, sendo ka boss! Good yan! Dapat bangira pa dyan, sarap pa! Ganyan! Hindi pa pa din yan. Dito. Pero
Duman ako sa may kimarang ito. Oh. Taro. Ubos naman an. Ano ang banyera? Turo, di ka mo ta. Ma-upload kita kayo sa video. Wala nga mo dito. Ano naman bata ka na kabang nga. Sigang hurulog kang sira. Sigang hurulog. Sobra pa man kayaan. Tinuyo pa. Kakwas mo.